kamusta kayo? Kung umokay ang panahon ngayon, so I think baka sandali lang to, kaya Brothers on the wheels, kamusta kayo? Kung umokay ang panahon ngayon, so I think baka sandali lang to, kaya sinamantalo ko na, magra-ride na ako. Punta ako ngayon dito sa San Antonio. Last time kasi nang pumunta ako doon, naka-tri bike ako. Ngayon naman gagamitin ko yung Classic 250 ko. Nakita ko yung daan doon, maganda eh, open roads eh. So tara, samahan nyo ako and ride tayo. San Marcelino na tayo mga brothers. Magpas na tayo ng San Antonio. Pero ito yung kabahan ng highway. Ganda no? Sarap mag-ride dito no? Mga brad, minto muna ako. Mambon eh. So, nandito na tayo sa ano. Pa-exit na tayo ng San Marcelino, pa San Antonio na tayo. Kasi ikot tayo doon, babalik tayo ng San Marcelino, pauwi ng bahay.
Refreshment muna ako mga brothers on the wheels. Ulan eh, pahinto muna. Pero okay na ulit, paraw na. Balik na tayo. Parang nakaganon yung kanya yun. Opo, baka in-adjust niya yung, pina-adjust niya yung monoshock ko. Kaya kinuha niya repossession, eh in-adjust na ng unang may-ari. Pwede po ganun yung nangyari doon. Sabi niya sa akin, bakit ang ganda ng kaya ito? Sa akin, parang gano'n sabi niya. Tsaka matigas ho yung pagka, halimbawa, in-adjust niyo pataas, titigas ho ang monoshock. May adjustment po yan eh. Pero ang standard niya nasa 3, nasa gitna. Malambot ang laro. Opo, monoshock po yan. Yun po yung kagandahan yan. Kaya, thank you po. Carros muna tayo mga brad. Bago natin uwi ang motor.